Dagdag pasahe hiling ng mga jeepney drivers sa Dagupan City dahil sa hirap ng kita. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Muling nananawagan ang mga jeepney drivers sa Dagupan City ng taas pasahe matapos muling tumaas ang presyo ng krudo noong Martes, Abril 7 dahil sa kawalan ng kita. Pumapalo na ng halos 170 pesos per liter ang diesel sa lungsod na itinuturing na panibagong suliranin sa mga tsupera. Ayon sa mga local oil companies, umaabot sa halos 17 pesos hanggang 18 pesos kada litro ang dagdag presyo sa diesel na mas mataas kaysa sa pagtaas nung nakaraang linggo kung saan 4.50 pesos hanggang 12.90 pesos lang ang dagdag sa diesel. Sa panayam ng IFM News Dagupan, ang dating tinatayang 1,000 pesos ay nasa 200 pesos na lang o mababa pa ang tinutubo ni Mang Jong Marinas na 20 taon ng jeepney driver. Malaki pong epekto po nitong pagpapasada po namin. Ayun dati, tumutubo ka rin ng 1,000. Ngayon, malo na, mga 200 na lang. Tapos nagbabondrip pa kami, di wala nang matitira. Ako, pag tumasang pasaya, yan ang maganda. Aniya, nagmamagandang loob na lamang ang mga karamihan sa kanyang mga pasahero na dinaragdagan ng pamasahe dahil sa dinaranas na krisis sa krudo. Ay, mga ibang pasahero, nagpupusa na rin na magbigay ng 15, hindi na kinukuha yung sukli. Pag minsan, hindi na ako namamasada. Sobrang hirap ng pasada ngayon, masalo pag walang pasok yun. Inaasahan umano nilang mas lalaki pa ang kanilang gagastusin sa krudo nitong linggo kasabay ng pagliit ng kita. Ugnay nito matapos ang 5 linggong sunod-sunod na pagsirit ng presyo ng langis sa bansa ay kasabay ring nananawagan ng mga jeepney driver na madagdagan din ang presyo ng pamasahe. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM.